It's you and me, moving at the speed of light into eternity. Tonight is the night. Come join me at the middle of ecstasy. Feel the melody and the rhythm of the music around you, around you. Oh, I might take you there, I might take you there. So don't be scared, I'm right here, ready. We can go anywhere, anywhere. But first, it's your chance to take my hand. It's like I've waited my whole life for this one night. It's gonna be you, me, and the dance floor. 'Cause we've only got one night. Double the pleasure, double the fun. And dance forever, ever, ever. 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 Feels like we're on another level. It feels like our love's intertwined. We can be two rebels, breaking the rules, me and you, you and I. All you gotta do is watch me, look what I can do with my feet. Feel the beat inside. Driving, you can take the front seat. I just need you to trust me. Oh yeah, it's like now. It's like I waited my whole life for just one night. It's gonna be you, me, and the dance floor. 'Cause we've only got one night. Double the pleasure, double the fun. Forever, ever, ever. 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 It's a long way down, we're so high off the ground. Sending for an angel to bring me your heart. But where did you came from? You got me so undone. It's in your eyes, got me saying what a beautiful lady. And we've sensed there may be some release in my heart and spirit amazing. There's no one else that matters. You love me, I won't let you fall, girl. Won't let you fall. Let you fall. It's like I've waited my whole life for this one night. It's gonna be you, me, and the dance floor. 'Cause we've only got one night. Double the pleasure, double the fun. And that's forever. Whoa, forever, forever. Grabe, ang bilis talaga ng oras, and now it's time to wrap up the show. So what is our wow for today? Our wow for today is, only when we learn to channel the energy we direct toward winning over others into winning over ourselves can we begin to develop our humanity. Ayan, talagang napakalalim ng ating wow for today. Pero yun nga, gaya nga din yung sinabi ng wow natin, talagang ang challenge lang is nandito lang sa mga sarili natin. At yun nga, minsan, nade-defeat tayo nung mismong sarili natin, kumbaga yung inner being natin, exactly. Yung pagiging tao natin, kumbaga minsan nagiging kalaban natin yung mga sarili natin. And the energy that we are talking about here is the strength that we have. Diba yung mga lakas natin, something like that. And even the weaknesses na pwede natin i-turn into positive energy. Exactly. Para maging better person din tayo. At ano naman ang masasabi mo sa ating wow? Very proud ako. Si JR.
Para sa akin, siguro nga more on energy in some sorts. Well, it's all on us. Depende na rin sa atin yan kung paano ang pakikitungo. Doon. Hindi siya nagsasalita. Okay. So gusto ko siya nagsasalita para siya, Robin Balillo yan. Nakakalalaki. At saka ang ano niya, parang action star lang yung dating tapos with the jacket. Kumbaga, pag narinig siya ng mga kaibigan natin, mga gays dyan, boses pa lang, ulam na. Kaya nga, pengeng kanin, pengeng bigas. Kanin. Dalawang sako, nagsaing. Diba? Masyado mainit dito. Okay, so that's our wow for today. And before we finally end the show, magpapasalamat muna kami sa aming mga sponsors, of course. At unahin na natin sina Mr. Alan K. and Jimmy Santos for the Celebrity Corner, to Mr. Pepito Alvarez sa ating Pepe Talks, to Cheryl May Peña ng Ilocano Act, and of course, sa ating napaka-talented na kaibigan na si Louie Dumagin for the live acts na napakagaling talaga. Okay, so gusto niyo pa? Ayan. Sa Hidden Garden kay Sir Francis Flores and Ma'am Glo. Sa Ihawan sa Kawayan kay Ma'am Gina and Sir Richard. At sa King Harry Furniture of San Vicente, Ilocos Sur. At thank you din sa mga tumulong kay Mark Paparon sa Gabriela Silang General Hospital. Siyempre, sino nga ba ang mga bumubuo ng kanilang GH staff? Yeah. Yes? Doon na sila Dr. Bong Tejano, Department of Surgery, Nurse Darrell Forte, Nurse Ami Palomares, Gabriela Silang General Hospital Emergency Room Staffs, and happy birthday to Mang Edgar and Miss Jazzy. Happy birthday! Ay, naging miss si Jassy. Oh, Jassy, miss ka na talaga. Hey, Dapat Jassy! Balitan mo na talaga yung name mo. Dapat check na lang talaga. Ayan. Lalaki siya, JR. Ayan, lalaki siya. Ayan. Pero may pagka-questionable yung joke lang. So miss na. Joke lang. Sa mga fans ni Jassy. Hindi, pero in fairness, ang kinis-kinis ng skin niya. Oo naman. Ang puti-puti ng face, parang yung face na tinuro ka ng dito. Napakalinis si Trem. Yung biro lang yan. Hindi alam ko talaga natural yun. Inborn talaga sa kanya yun. Kumbaga, maganda nga yung ganun. Kasi naaalagaan yung sarili. Ako, I really admire men na kayang alagaan ang sarili. Hindi naman yan, oo, diba? Yung mga brain na tao. Yes, oo. Malinis. Malinis ang katawan. At yung napakabango din Jassy. Oo. Kumbaga, 5 metro pa lang ang layo. Gano'n ba kalayo? 5 metro. Gano'n, naamoy ko na siyang bango-bango niya. Amoy prutas, amoy papaya. Pinalino lang. Okay, so ayan na, para naman sa ating mga personal greetings, of course. I would like to say thank you so much sa Joyce Vean Shoe Shop. Sila po ay nagbibenta ng men, women, and kids shoes. At syempre, dealer din po sila ng Prescripto Perfumes. At sa Unstoppable Fashion Shop for my outfits, nagbibenta rin po sila ng Aeropostale, Hollister, Abercrombie, and Tomato. Tsaka Victoria's Secret, Bath & Body Works, and other imported goods. So if you wanna look fashionable and good, puntahan po ninyo sila sa kanilang shop dun po sa 2nd floor ng Plaza Mestro, Vegan City. Sana Ayan. palalaki rin, no? Meron din, may mga tomato Meron. sila doon. Exactly, at marami silang Puntahan mga natin shirts. JR. Puntahan ninyo yun. At syempre, maraming salamat po sa Hair VA Salon. Sa Javier family, maraming salamat po. At meron din silang mga promos ngayon, like for winding hair color, rebonding any length for 2,000 pesos. And of course, thank you so much kay Ate Evelyn Aninag of Mary Pauline Salon and Spa. And of course, for my skincare, Dermafirst Skincare and Body Center. Sa Bear and Bloom Wellness Spa na nagbigay ng gift certificate sa akin. Maraming salamat po. Hi kay Dr. Joy Velasco. Maraming salamat din sa Island Souvenirs. And thank you so much to Dr. Rolly Bermudez. Hi kay Charmian Tabel na nagbigay sa akin ng 2 lip gloss na napakasarap. Alam mo yun, yung lip gloss, di ba? Alam mo, nagugulat siguro sa dami ko. Thank you. Ayan. Alam mo, may lip gloss yung binigay sa akin na chocolate flavored. Tsaka Hershey's flavored. Hershey's? Oo, ang cute-cute niya. Tapos, belated happy birthday din po kay Manang Shirley Cobangbang. Ayan. At maraming salamat kay Ate Shirley sa binigay niya sa akin na pabango. Ayan, kasama kay Ethan at Maxine. Ayun, napaka-sweet nila. Binigyan nila ako ng isang set ng Victoria's Secret na toiletries. Ayan, and hi to Madel Corospe. Hi kay JR ng Styleworks na nagugupit kay Altone. Nagpapabati siya. Ayan. Kay Benjina Casino and family. Roldan Reintegrado, Maria Mabalo and family. Kay Joel Alonzo. At kay Ellen, naging classmate ni Mommy. Ayan. At saka
Ayan po. Sa Masterland Computer and Hardware, nagpapabati rin sila. Kay Jean Bueno, Elvira Arcet, Elma Quinago ng Salindeg, Jeronimo Antonio Singson, Ray Espejo, Anthony Mangpati, Orio de la Fuente, Jerson Paz, John Kevin of Ilocos Norte, Kenny Pilarca, Winston Pila, Nenita Reyno of Ilocos Sur National High School, at syempre kay Mayor Eddie Boy Kubangbang. Ayan na nga. At nasabi ko na kanina sina Ate Jerly, Ethan, and Maxine. Kay Chef Sam, hello. Kay JB at kay Marvin Agustin. O, diba? Meron akong Marvin Agustin dito, ha? Wow. Kasi, eto si Marvin Keith Agustin, kabanda ko siya dati. May Keith naman yun. Pero Marvin Agustin naalala ko lang na siya. ang ko. Ayan. At saka hi kay Mayor Sammy Parilla, kay Sammy Boy Parilla, kay Governor Chavit Singson, Vice Governor Divi Savillano, and Provincial Administrator Maria Victoria Hu. Ayan. Buo na ang aking greetings. Ang dami. Yung haba. Natulog muna sana kayo bago ako natapos. Nagkape muna sana tayo. Malamang naubos niyo pa. Nag-gising lang daw yung JR. O, ikaw na, JR. Ayan. Well, for me, Mary Pauline Salon and Spa for my haircut and facial. Salamat. To GC Amores Tailoring located at Pawa Vegan City for my jacket. Owned and managed by Tito Renny and Tita Gloria. Salamat po. And to my friends, Black 1 and Black 2, 5th year electrical engineering. Paano ba yan? Saka na lang yung autograph, ha? Oo, saka na. Sikat na sikat ka na. Busy ka na. O, diba? To my friend, Mr. Joe Amores, salamat din. Lastly, to my family, my mom, Beatrice Gipok, salamat sa support mo sa akin. And I'm here. To my brother, Christopher Gipok, and my sister, Kristen Pearl. Kumusta na kayo dyan? Okay na ako dito. Yan. Nag-enjoy na talaga si JR. Tawagin mo rin sila dito one time. Oo. Sige. Ayan. Para naman makapag-visit sila dito and malay natin. Baka pwede rin natin live audience. mapag-guest yung mga kapatid niya. Baka equally talented din sila kagaya ng kanilang kuya, Jay. Of course. At good looking. Yes, Diba? syempre. So ako na pala. Yes, ikaw na. Nasaan ba ang camera? Dito na. Okay, personal greetings. So I'd like to say hi, of course, to my family, my mom, my brothers and my sisters, and to my pamangkins Ryzen and Raven, of course. And sa lahat ng mga taga-puta ko na nanonood ng Wake Up Ilocos, lagi silang nanonood, kapatid ng mga kababayan ko. Makaruba sa taga-puta. Ayun. Alam mo, ano talaga, no? Ang sarap din ng feeling na pinapanood ka ng mga viewers mo. Tapos, oy, batiin mo naman ko. Last Sunday kasi I visited them and talagang, wow, gwapo-gwapo pa siya. Ay, alam mo, totoo naman eh. Gwapo-gwapo na talaga. Oo, Ulit ko pwede. panoorin yung ulan flop. Talagang sabi ko, wow, gwapo ni Kuya Del. Kaya naman na, sige kapatid, bibigyan kita ng BB3 rin. So, maraming lipstick. Yung lipstick na gamit ko ngayon, color collection. Color collection, sige, dadagdagan ko yan, syempre. Yes, thank you. And, of course, sa lahat ng mga televiewers natin sa Santa Catalina, to Dr. Ragasa, to Tita Gigi, Asuncion family, Mayor Carlos, Tita Flora, Dr. Leslie, Mr. and Mrs. Benny Asuncion, to Agatha, Bianca, and Bella, hello, Tita Mayet Serrano, Tito Danny, Nika, Kenneth, Dr. Corridor Perso, Jeng Damian and family, to Lanica Spa, Asuncion Pawn Shop, Tita Aida, Ruby, Vicky, Gina, of Luisa Trading, and Ate Judith, and Tita Ching, hello, sa lahat ng mga nagbo-ballroom po dito sa Metro Vegan. Happy birthday to Jamila Paz on, ayan, August 27. And belated happy birthday sa pinakamamahal kong si Auntie Betty Aquino. Yan. Ayan. Mama yan ng best friend ko. Ako din, syempre, babatiin ko rin ng happy birthday ang aking daddy kahit nasa Thailand siya, hindi niya ako napapanood. Daddy, sana matuto ka na mag-computer para magpanood ako sa YouTube na binabati kita. Kasi naman yun. wala sa computer. Hindi ko nga alam eh. Sawadee ka, daddy. Happy birthday, daddy. Oo. Kaya At daw saka bumili ng ano, computer, sabi ni JR. Ayan, congrats to Ate Raquel. Ayan, Wow. dahil, Baby boy. She just gave birth to a healthy baby boy, to a bouncing baby boy. Congratulations, Ate Raquel. And of course, happy birthday sa pinakamamahal ko, si Alto. Happy birthday, Alton! Yes. Kailan celebration sa Legacy? Hindi ko nga alam eh. Siguro pagdating na lang niya. At Invited kami ni JR. Oo naman, syempre, invited And we kami. will party all night long. Yes. At saka, syempre, to my Tupperware Brands family of vegan and lawag sa lahat ng mga IBMs natin dyan at mga IGS natin. Hello, hello, hello. And of course, thank you so much and happy viewing to Doktora Besa Villa. Yan yung doktor ni Jinky, ang kapatid ni Diyos nung nanganak siya sa Gabriela Sila. At kapatid, pinapakamustahan ka niya at saka fan na fan ka Ay, niya uy, talaga. wow, I mean, fan na fan naman. siya sa'yo talaga. Pakisabi din sa kanya,
Napakaganda mo na. Ay, thank Try to you. visit her sa Thank you Gabriela po. Sila. Oo, thank you. Doktora, ha, Thank sinabi you. ko na. Maraming salamat po. Ayan. May discount sa car wash. Talaga lang ha. Ayan. Okay, so wala na. Okay na At ako. eto na. So, dyan po nagtatapos ang ating show for today. Magkita-kita ulit tayo next week para sa mas pinasaya. At mas pinabonggang original na infotainment show ng buong Ilocania. Ito ang Wake up, Ilocos! Bye, everybody! Bye-bye! Have a